Hello everyone! Walking with Samele. We are alone. Mag-isa lang kami. Mag-isa lang ako. I hope nobody walking here. Sana walang naglalakad na ibang tao or aso. Kasi si Samele, ano siya, napaka wild. Nagsisilo siya. No, Samele? Are you jealous? You don't like any dogs here in your area? Kasi sabi nila, may kasabihan, ano niya to, teritoryo. No. Saturday walk, afternoon, 4 o'clock and Saturday. Ayaw nila akong paglakarin mag-isa, kaya lang naawa ako kay Samele. Kasi kailangan din niya makakita ng ng nature. Makaano sa labas, makaihi ba siya? Pag-prenan natin na walang mag-espasya, mag-walk din, walang naglalakad. Kasi napakahirap. No, Samele, are you good girl? Be nice, Samele, okay? Ang ganda rito, guys. Tahimik, nakaka-relax. Ang nature. Parang walang ibon siya. Wala yung mga birds kasi medyo mahangin. I think umpis kami. Wala kaming makasalubong na naglalakad din with dog. Samele, are you enjoying? Are you enjoying our walking alone? Kala ko may ulat ako. Di ba lakas ng hangin, guys? Lakas ng oh my gosh. Sit, Samele, sit, come on. Sit, 9 point. Good girl, Samele, are you good? You good girl, come on. Come on, you good girl. Come. Meron mga nagtatap, yung iba kasing rito, naglalakad, nagtatapon ng plastic, man. Bumaba na yung tubig. Hello everyone, kamusta po ang lahat? Ayun o, ang asyenda nila.
Asyenda ng kapitbahay namin. Ang dami nilang alaga, guys. Thank you for watching. Please follow our Facebook page, Juicy and Frank. Pwede nyo ring i-share ang mga sinishare ko. And like. Thank you so much, guys. Tara na, Samele. We go home na. Kasi baka may makasalubong tayong aso. Punta tayo sa baba. Naku, mahilig sa tubig. Moment, Samele. Moment. Climb moment. Set, Samele. Set. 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 Okay. Say hi. Set. Set. Nine. Samele. Samele. Set. Good girl. Are you good girl? Yeah. Thank you. Thank you for your cooperation. Nor citizen, okay? Thank you, guys. Thank you for watching. Have a blessed Saturday. Bye-bye. Ito siya.